Pero sure na matigas. Niyakap ni Nicole. Hindi natin masasabi kung... Hey! We're gonna play the... Ano to? Find the- Porque may kausap lang na. Foreigner sa labas. We're gonna play- We're gonna play imposter. Imposter you or me? Imposter me. Yeah. Who's the imposter, everybody? What's up? Sino una? Bato ba topic? Kaya maalas muna. Ladies first. Um, it's a hard feeling. Niyakap ni Nicole. Niyakap at pwedeng tapakan. Sa tingin ko, depende rin kung gusto mo buhatin. Kadalasan, titingnan mo talaga. Kasi nga, baka mahilo ka, baka masuka ka. Pero sure na matigas. Sino ang imposter? Tama ba? Ako kasi nauna! Hindi ko talaga alam! Dapat hindi mauna yung imposter, kaya sabi ko, sino mauna? Ano yung word? Hagdan. Usap. Ano? Usap. Talk! Converse! Kadalasan dito ka nahuhuli. Pero madalas, tinatago. Hindi natin masasabi kung... Impostor. Pero ang hindi imposter, ang Love Radio. Correct. Tama. Na laging legit na nagbibigay ng good vibes para sa lahat ng mga kabisyo. Tama. Follow, like, subscribe. Yes! Don't forget! Bye-bye! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.